back to my channel, Easy Cooking. Ayan guys, ngayong araw na to magluluto po ako ng beef noodles. So, samahan nyo ako guys sa aking pagluluto. Gagawa po ako ng sariling noodles. So, ayan guys. Umpisahan na natin. Ito, ang mga sangkap natin gagamitin. Siyempre, ang ating beef. Pinakuluan ko na yan. At ito ang ating onion, tomatoes, at saka ginger, at saka ito paminta. Kaya halo-halo na yan lahat. Mamaya na itong ating pechay. Ayan. Hayaan muna natin yan na lumambot. Habang nag-aantay po tayo sa ating pinakuluang karne, gagawa po tayo ng sariling noodles. Harina lang yan guys. Tapos, kunting asin para may lasa kunti. Okay. Warm water. Okay, so mamaya guys, malukot na yun. Ilalagay natin yan doon. Ilalagay natin doon. So, antayin natin ito yun. Hanggat ang ating pechay. Ayan ito. Wow. Ayan guys, luto na. Ayan.
Lagay na po natin yung ating noodles. Ayan guys, kapag kumunti yung tubig niya, dagdagan lang po natin ng pinakuloang tubig, tapos timplahan ulit para hindi po mawala yung lasa. Ito siya guys, anis yan siya, anis. Mayroon na yan siya mga paminta. Yan. May mga ano na to, may mga ricado na yan. Siyempre, ilalagay na po natin yung ating pechay. Kung gusto nyo naman ng maanghang, lagyan nyo na lang ng konting chili sauce. Ayan. Sa mga mahilig po na maanghang. Hilig ko kasi sila sa maanghang, kaya konting chili pepper. Tikman muna natin. Talaga ang gusto ng anak ko. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood ng aking video ngayong araw na to. Sana may natutunan din kayo kung ito pang negosyo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe nyo ako sa aking channel, Inisi Cooking. At huwag pong kalimbangin ang notification bell para sa susunod na video at updated po kayo. So, guys, maraming salamat! Bye-bye!